Magandang balita sa inyo lahat mga kalapatids dahil ngayong May magsisimula na raw yung South na karera mga kalapatids. So yan naman dun sa isang club na sinasabi ko sa inyo na ang balita, di ba? First week of May training na. So meron na nga kasi yung mga first training nila, alam ko magsisimula ng apalit, pagkatapos magpupulilan, tapos giginto. So lalaktaw pa tayo ng dalawa doon kasi nandito na tayo sa area ng apalit So di na tayo maghahagis doon. Sa pulilan naman, masyado namang malapit kung maghahagis pa tayo ng pulilan. So ang gagawin natin sa susunod na araw, so doon na tayo agad sa giginto. So sasabayan natin sila. Yung giginto nila kung di ako nagkakamali, nasa 12 yata. Sa May 12 yata. So unahan na natin yon. Siguro May 10 ganun, pwede na tayo mag-toss. So ngayon, ang gagawin ko, pipili na ako ng bagong line-up para sa South Derby Race. Kasi di ba yung iba dito, nakapanlaban na. So ito, kita nyo, di ba sinasakay nga natin tong si Coops. Ayan, si Coops mga kalapatids. Nakasakay na to So hindi na pwede yan kasi naka-training na sa North siya. Malayo na yung pinag-aagisan niya sa Norte, hindi na obra. Tapos yung isa pa nating ibon dito, eto, si White Flight, hindi na rin pwede kasi matulin to, nakasali na rin ng fundraise yan. Eto, uubra na pala si Taiwan mga kalapatids. So sato, dahil yung Taiwan halos tawid dagat yung hinahagisan nila, so tayo, pwede pala natin laro to si Taiwan mga kalapatids sa South. Teka, kunin natin. Siya si Idol Madla, nakakahanga, may mga hawak, gandang linyada. Ika'y inspirasyon kung bakit hanggang ngayon ako'y palaging kumakarera. Oo nga no mga kalapatids, si Taiwan pala ang pwede nating isabak sa susunod na karera ngayong season na to. Ayan, ganda ng pestuhan niya dyan mga kalapatids. So tingnan ko muna, ako recover na. Huli natin. Itong masyadong malikot Taiwan ha. Tingnan natin kung kaya na niya tumagos sa dagat. Pero base sa katawan niya, parang hindi pa. Yan, hindi pa siya ganun kabilog Nakita ko sa hipo nito mga kalapatids, parang kulang pa. Parang medyo manipis pa siya. Ayan, malamang maubos to pag sa South. So titingnan natin kung kaya pa nating pabilugin pa etong si Taiwan para kung sakali may laban natin siya sa South. Ayan, ganda pa naman ang bagwis nito, haba Sayang, hindi natin masubok-subukan yung Taiwan bird natin. Sayang naman yung ano nito, naka TPA 2021, tapos may cellphone number pa. Sayang, hindi natin magamit. Kasi pag naman sinugal natin na wala pa siya sa top condition, mawawala lang to mga kalapatids, kaya huwag na natin isugal. So tingnan muna natin kung kaya pa condition yan. Kakyan mga kalapatids, maliit lang. Tapos ito pwede nating ilaban to, yung pula. Ito. Dapat tatabi ko to, gagawin ko stock bird muna to Kaso dahil nga nagkaroon ng karera, pwede na ilaban to si pula mga kalapatids. So ano to, masili. So anak to no finisher saka nung 33rd overall. So Santa Ana clacker yung isa naman yung kakulay niya na tatay niya, Santa Ana finisher lang. Ayan. So ito yung kanyang naging anak. So kakto mga kalapatids na pula. Susubukan din natin to. Sana maganda ang maging lipad nito. Ayan, minsan nagpapasikat ng white thread. Ito matulin to, luko to, matulin to. Ang ano nito, rumirekta na huliin natin yung white thread nga natin. Para mausisa natin. So dalawa na kung sakali ang lineup natin pang South. Bali ito yung pula, medyo mailap lang mga kalapatid yung pula nating ibon na to. Tingnan natin yung bagwis kung kompleto. Kung kailangan 10 o 9. Kompleto naman. Sa kabila ay kompleto rin. So pwede to mga kalapatids. Sakto to, magagamit natin to sa South Race. Although yung ring neto, ring neto, UFC South ba na? 2023 ang nakalagay Wala nakalagay kung South o North So hindi natin malalaman kung para saan talaga yung laro ng kulay blue na to. So dapat, ano na tong blue na to, expired na to Dapat nilalaro na yung blue na yan, kaso hanggang ngayon hindi pa nalalaro dahil puro canceled race nga. Saka wala pa rin talagang maayos na karera. So dalawa na, pangalawa na yung pula. Ayun yung una, mas pangalawa yung pula. Kasi apat na lang pala silang kak. 1, 2, 3, 5 pala, 5. Ito pa pala isa. Ito pa isa. Ito, sino naman to? Ito, tingnan natin kung sino to. Di ko kilala tong ibon na to. Ayaw mauli mga kalapatids. Pero ito yung isa pang ibon. Alam ko na to. Anak to ni Boy Amo, kung di ako nagkakamali. Base sa itsura ha. Anak ni Boy Amo. Teka, tingnan natin ha. Base sa itsura na ito, ibon. Parang ito nga yung anak ni Boy Amo sa Masili. Ayan, sokak pala to na maliit.
Ayan, ganda rin ang bagus na ito mga kalapatids. Oh. So, ito pwede rin to. Itong isang ibon na to. Medyo mailap lang yung ibon na to. Ang liit lang pero kalabo. Babae, kakto mga kalapatids. Yan, kaya makitim na makitab yung leg. So ito pwede to. So tatlo na. Tapos sa likod, Kobe Junior saka si Paasa Junior, yun ang lalaro natin. So bali, 1, 2, 3, 4, 5, 5 na sakali. Tapos sa hen, tingnan natin kung meron pa sa hen. Parang sa hen, wala na tayong malalaro sa hen mga kalapatids. Kasi ang natitira dito sa hen station, 4 na lang. Ito si Panotski. Tingnan natin si Panotski. Ito si Panot to, makakapagdulis natin si Panot. Itlog ng itlog to eh. Ito pwede na to pang breeder mga kalapatids. So bali si Panot, anak ng ating 3rd overall champion sa UFC. Ito si Panot. Hen to. Ayan, ito pwede mga kalapatids. Pwede rin nating laro. Kung sakali. Ayan o. Kaso nga lang, di ba, dahil yung ulo niya, ayan o, may panot sa ulo. Kaya hindi tayo another person. Kasi kumbaga may handicap din to. So ito yung isa pa kung sakali. Ayan. Tapos ito di ko kilala kung sino yung hen na to, tingnan natin. Ito yung isa pang hen mga kalapatids na pwede rin nating ilaro. Ayan. So base sa itsura nung ibon na to, ito pwede rin to. Parang kapatid to nung isa, yung huli nating kinuha na blue bar. Ayan, ito nakakondisyon na rin. Ano. So pwede na rin to. Hindi ko lang sure kung lahi nga talaga to no masili. Cross doon kay Boy Amo, yung kapatid ni Boy Paasa. Ano. So medyo palikot na ibon, hen. Ayan, so bali ko sakali, pang ilan na to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bali pala, halos sa malalaro natin. So dito, 3, 2 sa kabila, tas 2 dito. So meron tayong halos 7 sa line-up ng mga warriors natin. Ayan mga kapatid. Kasi itong tencil na to, hindi na pwede to eh. Ayan. Kasi nakasalang to dun sa ending bird natin yan, yung tencil. Ayan, marami nag-request niya kaya sinalang na natin yan. So bali 4 dito. Tapos sa kabila, 5 ibon. So yun ang total na bilang ng mga pwede nating isabak ngayon sa South. Magsisimula na yan na 12, di ba? So bali, meron pa tayong 1 week na paghahanda para sa mga warriors natin. Ito nga pala yung mga YB natin, eh, no? Nakatago sila lahat dito dahil ang lakas ng hangin dun sa labas. Kaya ayaw nila dun sa labas eh. Imbis na pumunta sila dun, ayaw nilang pumunta. Ayun, yan yung ibon natin. No? Ayaw nilang lumabas na todo dun sa pinakalabas kasi masasabak sila masyado sa hangin. So yan ang mga ating bagong warriors na ilalaro sa mga susunod na season. Abangan nyo yung season yan. So abangan nyo rin yung mga toss natin. So siguro first toss namin baka sa ano na kagad. Giginto na mga kalapatid. So kaya baka mag Santa Rita exit muna. So siguro ang sagad nating toss na mga paghahagisan is yung Mindanao exit. O baka mag Valenzuela exit tayo hanggang doon. Tapos saka tayo mag sakay sa truck mga kalapatid. Basta lalaktaw tayo sa truck na ilang beses na sakay. Tapos kung meron ng pooling, sasakay natin sa pooling na entryhan yung 2 speedbird natin para sabak mga kalapatid. So abangan nyo yan. So yun muna para sa araw na to. Like, share, and subscribe. Ingat! Siya'y kalapatistang napakagaling na kinakilala.